And even sa record match, yung operator ng clearance na nakaupo para sa release ng clearance na walang match, hindi rin siya authorized para mag-release ng mag-adjudicate. So dito makikita natin, after makapture ang kanyang digital information, the same process will go, ano siya para sa data entry ng kanyang information. And then, once na-save, na-search, and there is an possible record match sa ating database. Once na nag-match, hindi po ma-release ang clearance dito sa terminal to o nung tao nakaupo. And alam ko po, meron tayong mga tao ina-assign para i-adjudicate kung sakasakali yung mga merong record match. Dahil titignan kung siya ba yung tao, o meron ba siyang kapangalan, o name, parang kapangalan lang yung tao. So, lilipat siya sa adjudication terminal o dun sa tao na merong authority para mag-adjudicate. And dito ho, nakikita natin, we have this commit record, and then warrant of arrest, meron siya kapangalan doon, pero middle name is Carlos, and the adjudicator can release or suspend kung gusto niya pa mag-further investigation sa tao. Since dito po sa ano namin is nirelease na lang niya. Since siguro sa kanyang wala. So yun po yung proseso na isang proseso na gusto naming i-correct dun sa nangyayari. Dahil sa ngayon po, sa observation namin, iisa lang ang nag-ooperate ng lahat. Ang mga police clearance na personnel parang nasa sideline na lang. Hindi na silang ang gumagalaw to. So, our goal is, hindi po namin to, hindi namin sinasabi na walang clearance. Alam po namin, meron naka-existing police clearance. And sinasabi namin kanina na yung clearance is pwedeng maging simple, pero pwede rin nating ma-utilize ito na mapalaki ang police clearance. And we are here because we want QCPD to maximize the benefit of having a system with so much information is stored in it. Tsaka, mag-introduce po ng mga changes dun sa mga pangyayari, katulad po ng sinasabi kanina ni General. Hindi lang po namin tinatarget yung clearance, we want to partner with you. Magtutulungan po namin kayo kung meron kami may tutulong sa buong proseso. So what are we offering? Ito pong ino-offer namin sa inyo na services, technical expertise, and ideas, ang yung mga support na ibibigay namin. Ito po walang cost sa police clearance. Kami po lahat, yung mga makina na nakita ninyo kanina, lahat ng ano yun, we will provide, yung personnel na gagalaw para sa amin, we will provide. I-improve po namin yung existing police clearance ninyo, magiging active po kami rito to propose changes and to maximize kung ano meron tayo ron. Free of charge. Wala po kami i-charge sa office ninyo. Now, ano po yung mga ibibigay namin? Dito sinasabi namin services. Siguro, gusto ko lang maging specifics. Ito po yung sinasabi kong value for money is, kasi po ang magkokos nito, katulad sa ngayon, ay ang mga ating mga applicants. So, meron po akong sample dito kasi nung existing nila. Hindi ko po yung intention mag-compare, pero kasi po ako, applicant din ako, and ako po naka-experience din, Ang clearance po ngayon, parang siyempre kahit pa paano nagbayad ka So you want something na parang maganda, pero ito computer printed, buong buo, even the paligid, yung nasa, yung kanyang tinatawag ng security, parang printed as a whole, maging yung mga logo naman yan. And we are proposing changes on these tangibles na binibigyan natin sa mga tao. So yung sa amin po is something sa sa aming proposal pa lang, nagpagawa na kami ng mga sa offsetting para at least naman yung tao na nagbayad kahit paano matutuwa kung ano yung marireceive niya. Also, ang existing po natin na ID, binibigay rin nila. Something na parang ang nakalagay lang expiration parang after lang talaga ron. I'm sorry to say that. Kung kailan na-issue, tsaka expiration lang ang nakalagay ron with some information sa likod. And ang amin pong ipopropose na ibibigay is something like this one na ito yung sa proposal namin, and dun ho sa output na actual kanina is ito rin similar dun sa naging proposal namin. And in addition to this, we'll also, kasi
dati ho ito yung binibigay doon eh. And bubuhayin mo namin dahil normally ang mga applicants natin ay mga job seekers and ito makakatulong rin sa kanila. So kahit paano, part nung ano natin is para kahit paano hindi na sila magkokos sa mga ano dahil andun na rin lang tayo, nag-create na tayo, na-picture na sila, bigyan na rin natin sila. And ang pinaka ano is yung efficiency. Nakita niyo po kanina yung ano is 2 minutes lang, i-release na natin. Ito po yung isa sa mga siguro concern na kanina na brought up is yung more reliable clearance. Dahil nga ho, sa ngayon po, ang pinagbabasihan natin ng clearance, correct me if I'm wrong, ay yung commit records. Na ito yung mga pumapasok o dumadaan sa may police clearance dahil bago sila pumasok sa CPJ, dadaan muna sila ron. I-fingerprint, kukunan ng record, i-picturean, ipapile. Ito yung pinanggagalingan kung